Sa sahod, part-time lang siya, parang 5K a week. Part-time, ibig sabihin, may parang 4 days a week lang yung trabaho ko. Tapos parang mga 3 hours a day lang yung trabaho. Oo, Oo. 3 hours lang. Minsan nga wala pang 3 hours. Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jaisal De Vera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you're new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. I know some of my viewers here are students and ang karamihan sa inyo ay naghahanap pa rin ng mga pagkakakitaan online. Maraming dahilan kaya gusto nyo magkaroon ng sariling pagkakakitaan. Marahil gusto nyo makatulong sa inyong mga magulang, maging kagaanan sa gastusin, at magkaroon na rin ng pang-Shopee. Pero I know some of you na panghihinaan pa rin ng loob sa mga kadahilanan na pag online kailangan may degree, kailangan may equipment, kailangan may skill set, at napanghihinaan din kayo ng loob dahil sa time. Biro nyo, kayo ay magtatrabaho na at the same time, estudyante pa kayo. Pero hindi naging hadlang yung mga dahilan na yan sa special guest natin for today's video. So sa video na to, meron tayong special guest, si John Cabus, para i-share sa atin kung paano niya hinarap yung mga ganitong klaseng pagsubok. Isa siyang engineering student and at the same time, he is working as a part-time content writer. Plus, newly hired din siya as a data entry specialist sa isang law firm. I-share din niya sa video na ito kung paano siya nag-stand out sa dinami-daming applicants. Sobrang taas ng competition sa online world pero hindi naging hadlang ito sa kanya. Kaya naman, if you want to know more, I just want you to stay tuned until the end para wala kayong ma-miss na kahit anong information. Sa video na to ay meron tayong 5,000 pesos GCash giveaway. Hanapin nyo lang ang missing code na lalabas sa video na ito at isagot sa Google form, link in the pinned comment below. Sa isang video guys is meron ka ng isang raffle entry para sa live draw natin. So ano pang hinihintay ninyo? I-click ang notification bell para lagi kang may entries every video at maging isa sa 3 mananalo sa ating giveaway. So for this video, we have our special guest, John Cabus. And kung matagal ka ng subscriber dito sa ating YouTube channel, si John Cabus ay na-interview na rin po natin sa kanyang online job dati na being an online tutor sa Course Hero at talagang pumatok ito. Ayan. So it's been a while, John Cabus. Kumusta ka na? Yes, grabe. Sobrang actually nakakakaba na makapunta ulit sa channel. Pero at the same time, sobrang tuwan-tuwa ako na magkaroon ulit tayo ng collaboration. Yes. Kasi parang ang bilis ng panahon, no, ate? Parang kahapon lang yung ano Ay, natin. taray. Parang natulog lang ako, gano'n. Oo. Oo nga, no? Anong year ka nung last na interview natin? As far as I remember, parang October 2020, kasagsagan ng pandemic yan. Dati cellphone lang yung hawak ko. No? Tapos ngayon, naka-webcam na ako. Ay, taray, oo. Taray talaga. Sa mga hindi nakakaalam, si John Cabus po ay isang college student. So, nung in-interview ko siya, I think kung graduating ka na ba ngayon o 4th year? Yes, graduating na. If I'm not 4th year mistaken, graduating. engineering. Yes. Tingnan nyo naman. Engineering, still holding on. Ang galing. Ayan. So, right now, meron in-introduce sa akin si John Cabus na online job niya as of right now. And I think it's a really good offer yung tinanggap niya. And Yes. ngayon, tatanungin ko, anong online job ba yung pinasukan mo ngayon? For today's video, ang pinasukan ko is as a part-time content writer. Ayan. Kasi hindi ko na kaya yung full-time. Siguro dahil na-busy na rin sa school. Yes. Pero kasi nandun pa rin yung eagerness sa akin na dapat meron akong pagkakakitaan kahit na part-time lang. Kasi sobrang nahihiya na ako kapag manghihingi ng pamasahe sa magulang. Ganun. Kasi kaya ko na siya dati. Bakit hindi ko siya kakayanin ngayon? At the same time kasi, yung school namin, kasi lahat ng mga 4th year students parang na biyayaan ng laptop. Yung pinahiram kami ng laptop nung nung school namin. Kaya sobrang wow, bongga talaga. 'Di ba? Ginarab ko yung opportunity na yun para magkaroon ng mag-apply online gamit tong laptop. Kasi dati cellphone lang ako. Tapos ngayon binigyan ako ni Lord ng pagkakataon para mag-level up yung yung expertise. Yun, nandito na tayo ngayon kausap si Ate. Ay, oo. Ang galing nga, no? Sana, ay, mapapasana all. Oo. Ang galing naman. Sa mga biniyayaan ng mga kagamitan, huwag niyong
pag-aksayahan ng Huwag niyong panahon. sayangin. Yes, huwag niyo sayangin yung yung opportunity Mga oras. na meron kang pwedeng pagkakitaan Meron pang gamit ganito. yun. Kasi yung iba dyan, wag naman lahat, hindi naman lahat, pero yung iba kasi may mga kagamitan sila pero hindi nila nagagamit sa mabuting paraan. Like Yes. nakatambak lang or ginagamit pang laro tapos Mm. napapagastos pa. I hope na maging inspirasyon si John Cabus para sa lahat ng kabataan na nagsistrive na kumita at hindi lang talaga umasa lang sa parents, di ba? So for the next question, kaano katagal ka na rito? Almost 6 months na rin, I Ay, think. Kasi matagal. nag-umpisa ako December 2022. Pero hindi siya madali talaga. Oo. Hindi siya madali. Sobra. So, saang platform ka nakapaghanap ng online job? So, nakapaghanap ako ng online job sa onlinejobs.ph. Ayan. Feeling ko karamihan sa inyo familiar na doon sa platform na yun. Kasi lagi siya nababanggit sa channel na to. Parang may nakita ako doon na ito yung mga iba pang Filipino na parang mga kalaban ko. Sabi ko, Oo. grabe. Grabe yung mga kalaban ko. 7 years experience. Tapos mga 5 years. Tapos may mga tools sila. May mga iba't iba silang tools na alam na hindi ko alam. Sabi ko, grabe. Makapasok ba ako dito? Isa rin yun sa Ganun. mga sa mga reason kung bakit pag kunyari sa mga videos natin or sa videos din ng ibang mga YouTuber, pag sinabi nakapag-apply sa Online Jobs PH, nakakuha ng trabaho sa Online Jobs PH, yung mga viewers, agad sila turn off na, Online Jobs PH na naman ang hirap mag-apply dyan. Parang ganun True. din yung naging experience mo na parang, hala, ang taas ng competition. Paano ka nag-stand out sa mga competitors mo? Di ba, the competition is very competitive. Mm-mm. Oh, competitive, big word. Ang ginawa ko is kada araw, nag-a-apply ako. Tapos nakita ko, araw-araw pala siya nag-update. So, ang ginawa ko is, araw-araw din ako nag-apply. Like, kahit 2 to 3 jobs lang or Tapos, maggulat ako may nag-i-email na. Pag may nag-email sa akin, inaano ko na kaagad, inaasikaso ko na kaagad. Kahit hindi ako makapasok dito sa trabaho na to, parang may mindset ako na may na-applyan pa akong iba. So, may darating pa ring opportunity. Hanggang sa, ito na nga, ginawa ko siyang, talaga, side hustle talaga, yung, pagiging content. Siyempre, may mga ibang client kasi na, hindi lang sa content writing natatapos yung gawain namin. Halimbawa, gawain ko. Kasi may iba nagpapa-graphic design pa, tapos may iba may social media marketing pa. Yung parang i-handle mo yung nila, Facebook account, tapos i-market para magpo-post ka sa kanila. Ayun, madami na akong skill sets na na parang natutunan. Tapos improving pa rin siya. Kasi tulad nga ngayon, part-time ko lang yung pagiging content writer. Pero naging full-time data entry specialist ako ngayon. Siguro sa next video na lang yun, content writer. Kasi yung data entry specialist ko kakapasok pa lang. Dito muna tayo. Kuha muna ng experience doon bago mag-share. Ang galing Kuha muna. Ang galing. Sobra. Oo, kasi kumbaga, yun yung naging way mo para hindi ma-intimidate sa mga competitors mo, 'di ba? Na kailangan yung mga time na nasasayang is lawakan mo yung pag-iisip mo pagdating sa pag-aaral ng mga bagong skill set. Ang galing. So, nakakatuwa, So, ayun, being a content writer, so, di ba sabi mo nga kanina, meron yung mga competitors mo, meron silang mga alam na mga tools. Yes, nakikita ko sa mga background nila. So, ngayon ba, may mga tools ka na rin natutunan? Oo, along the way ng pagko-content writing ko. Karamihan kasi sa content writing, ang tools na ginagamit namin is Google Docs, ganun. Para makita ng client na kasi may history dun na ito yung na-edit mo, ganun, para makita niya na gumagawa within that way. Tapos may mga pinapakilala pa silang tools sa akin like Designer for ebook creation, tapos Amazon Kindle. Yung iba kasing tools doon, Samcart. Yung Samcart kasi more on siya, e-commerce siya yung pang affiliate. Pag content writer ka, of course, karamihan ng mga ibibigay sa yung application is mga writing applications. Yun nga.
dapat marunong ka sa mag-format ng ng document. Pag sinabi ng client mo na dapat ganito yung margin, alam mo yon. Ngayon, hindi ko alam yon dati. Dahil hindi ko alam yon, nanood ako ng tutorial kung paano gawin yun. Tapos yun, natutunan ko siya. So, ganun lang ang gagawin. May nabanggit ka kanina na yung mga ginagawa mong mga projects ay mga e-books, di ba? May E-books, e-books mga na pinapagawa. Oo. Gaano katagal mo natatapos yung mga ganong project? Blog. May tinatawag kasi na writer's block. Ibig sabihin nun, yung parang wala nang pumapasok sa utak ko na Oo. content. Kailangan ng Diba? pahinga. Parang tinatamad rin ako. Pero kasi ang kinagandaan sa trabaho ko ngayon is siya, part-time na flexible. So, Ayun. diba, within the day, mapapasa mo siya. Pero parang walang pakialam si client kung anong oras mo siya gagawin. Basta within the day, mapasa mo siya. For example, pag umaga ako nagkakaroon ng writer's block, ang ginagawa ko, gabi ako nagsusulat. Ganun. Or hinahati-hati ko yung oras ko. Ganun. Pero may share pa rin din ako dun sa may... Kasi di ba as a student, nakakatakot kasi minsan may klase kami na tumatama sa working hours ko. So, ang ginagawa ko is tinatrabaho ko na yung trabaho kahit hindi pa siya working hours. Ganun. Para mapasa ko siya agad. Ganun. Parang nagigauge din, no, yung expectation ng mga tao. Kasi yung iba naman naiisip nila, parang gusto namin work from anywhere para sobrang flexible. Pero hindi rin nila alam na mas kailangan mong i-manage yung time mo pag ikaw ay nagwo-work from anywhere or online job. Iniisip mo yung biyahe, ganyan, nakaka-hassle. Hindi mo alam na yung work from home is yun ang nangangailangan ng mas matinding time management. Oo. And experience ni John Cabos yun kasi estudyante siya. Yes. Pinagsisiksikan niya lahat ng mga ng mga Yung ganap mga niya time sa na yun. buhay. Oo. Sa lahat ng mga e-books or mga contents na nagawa mo, ano yung pinaka-remarkable sa'yo at nagustuhan mo? Siguro ang remarkable sa akin is paggawa ng food. Mm-mm. Kasi may pinapagawa sa akin na article about parang tutorial kung paano gumawa ng spaghetti, yung mga ganun. Hindi lang ako nagtatrabaho that time. Parang natututo din ako na, okay, ganito pala. Ganito pala yung paghalo. Oo. Same thing. Ganito pala yung pagprito ng ganyan. Yun yung pinaka-memorable sa akin. For sure, tanong din to ng mga viewers natin. Pag ikaw ba isang content writer, magbibigay ba yung client sa'yo ng mga links na reference? Ganon. O ikaw Yes, mismo magsa-search? Mostly, magsa-search ka. Mm-mm. Ano. Pero may bibigay si client sa'yo na dapat ganito yung i-search mo. Dapat ganito yung asikasuhin mo. Ganito. May bibigay rin siya na parang reference paperwork. Tapos i-revise mo yun. At the same time, magdadagdag ka ng information doon. Galing dun sa sinabi ng link. Kasi may mga ibang client na ma-access sila. Hindi, ayaw nila ng basta Google lang. Dapat dito mo sa website na to hanapin. Na-enhance din dito yung research skills ko talaga kasi may mga gantong website pala, hindi ko alam. Nung last year hanggang until now, may thesis kami. So, na-apply ko din siya. Oo nga, no. Diba? Kailangan mo yun. Oo, Kasi kailangan research. yun. Yung website na pinagkukunan nung reliable source na yun, doon kami kumukuha ng source naman for thesis din. Kaya, Pwede mo bang i-disclose dito yon yung yung website? yung link, yung website, okay. Yung website na ginamit ko for thesis namin is elicit.org. Nakalink na lang po sa description box. Ayan. Wow, YouTuber! May ganun. May pa ganun. So, doon guys, para siyang Google Scholar, makakakuha kayo doon ng reliable information. Journal yun eh. May mga journal doon na minsan 30 to 50 pages. Ang ginagawa niya, sinasummarize niya na yung buong journal para hindi na kailangan pa ba nating basahin Oo yung nga. buong journal kung may summary na. Bida-bida. Binasa yung Oo, bida-bida lang eh. Gusto lang Oo. talaga. Gusto pakitang gilas eh. Oo. No? Binasa yung buong page. May summary naman. How do you deal naman with the di ba bawal mag-copy-paste? Paano yung revision mo? Meron ka pang sinusundan na pattern or ano? Ginagawa ko siya dati pa lang sa Course Hero. Gumagamit ako Ay, oo. ng
Yung Quillbot, gano'n. Quillbot, tapos, ngayon kasi di ba may mga AI tools na, may mga Oo. naririnig na ako na AI tools, gano'n. Hindi ako against sa AI, kasi Mm. yung Quillbot, AI siya eh. Mm. Ginagamit ko siya. Pero, against ako, dun sa, halimbawa, kinape-paste nyo lang yung link, tapos, hindi nyo siya sinite kung credible ba siya o hindi. And right now, paano nakatulong sa'yo yung online job na to? And kung pwede mong i-disclose kung magkano yung kinikita Salary. mo. Yes. Ayan. Okay. Oo. At saan So, napunta ito? Saan napunta yung napunta? sahod? Oo, yun yung isa rin na i-share mo sa atin. Oo. Okay. Saan napunta? Siguro mapupunta siya sa, kasi pinag-iiputan ko yung training namin. Parang 3 weeks yata kami sa Cavite. So, dun siya mapupunta. Imbes na manghingi ako sa magulang ko. Kasi nahirapan din sila. Nakikita ko. Kaya yun. Dun ko na lang iniipon. Tulad ng Course Hero, sobrang nabago niya yung buhay ko. Kasi kala ko dati, nagiging tambay na naman ako. Kasi na, face-to-face na kami. Hindi ko na kaya mag full-time na, yung full-time na 8 to 5 sa trabaho, tapos sa school, parang 8 to 5 ka rin. Hindi ko na kaya yun. Kaya itong part-time na to, sobrang grabe yung tulong niya. Hindi ka na manghingi ng pamasahe or baon sa nanay mo para makakain din sa school. Hindi ka na magugutom. Dati kasi, ang naiisip lang natin na nung panahon namin, ay tagal na eh. No? Nung panahon namin, ang naiisip lang namin na parang part-time job is yung magwo-work sa mga fast food chain. Pero ngayon, dahil sa technology, ang dami, lumawak talaga yung opportunity, most especially ng mga Sobra. students, na pati yung mga ganitong klaseng task na actually work ito sa office, 'di ba? Work to sa office. Oo. Pero gulat nga yung client ko kasi sabi niya, 22 years old lang ako. Kasi Oo. karamihan ng mga ng mga virtual assistants, mga 30 plus pataas. Ano mo? Ganun, mga 30 plus and 40 plus. Kaya ako din yung pinakabata. Pero yun, natutuwa rin naman ako sa kanila kasi regardless of age, pag Yes. nagagawa mo yung trabaho mo, di ba? Ayun. Ano yung Bongga mga talaga. yung mga clients mo based sila sa abroad, 'di ba? Mm-mm. Ayun. Based sila sa abroad. Alam niyo, hindi naman sa sa sariling bayan natin dahil Yes, I understand that. 'di ba? Dito kasi sa Oo. Pinas, age limit, mga ganyan, experience, kailangan degree holder. Pero pagdating sa ibang Yes. bansa, as long as kaya mo, 'di ba? Yeah. Yung trabaho ko ngayon sa, may heads up tayo. Yung full-time ko ngayon sa data entry specialist. Nagulat ako, law firm yun dahil sa US. Mhm. Sipin mo yun, hindi ko siya ini-expect. I mean, kasi nag-apply ako ng mga jobs, parang 2 to 3 jobs, diba? Tapos, Mhm. yung parang nagbaka sakali lang ako. What if ano kaya ako dito? Nag-apply dito sa law firm na. Pero hindi ko talaga siya ini-expect na mag-email sa akin. Kasi Hindi mo law firm sineryoso. yun. Law firm Oo. yun. Ano yan? Ang taas ng standard doon. Ay, mga abogado yung mo nun, kausap ko nun. Oo. Tapos nag-email siya ng April 17. Tandang-tanda ko yun kasi kinakabahan ako nun eh. April 17, nag-email siya, interview. Then, nag-email na naman na pasado ka. Sobrang nagulat pa ako na nag-interview sa akin. Is yung CEO nung law firm. Dalawa. Yung CEO niya, tapos yung assistant. Conversational lang yung interview niya. May tanong lang siya na ano experience mo. Grabe, thankful ako na nagkaroon ulit kami ng collaboration ni Ate Jaisel despite na sobrang busy. Oo Na-adjust nga. pa nga tong oras eh. Dapat 9 p.m. pa to, naging 10 PM, tapos 7:30. naging 7. Kasi Oo. mamaya may gagawin na naman. Oo, tama. Bago ko makalimutan, yung Oo. sahod pala. Oo, yes. Sa sahod, part-time lang siya. Parang 5K a week. Part-time, ibig sabihin, may parang 4 days a week lang yung trabaho ko. Tapos, parang mga 3 hours a day lang yung trabaho. Oo, 3 hours lang. Minsan nga, wala pang 3 hours. Ayun. Ang galing Ayun yung kasi mga, yung mga sahod. ganong klaseng kitaan, actually hindi naman kasi yung oras ang binayaran dyan, yung output mo. Yes. Oo, yung output kung maganda ba talaga yung magiging output and kung mahirap ba siyang ginawa. So yun yung binabayaran, yung quality, hindi yung time kung gaano mo siya katagal ginawa. Ayan, so nakakatuwa itong interview na to, John Cabos, it's really an inspiration. Kung nung panahon ko lang meron ng ganito ganyan din ang gusto kong gawin. Yung magkaroon ng online job. Kasi syempre sa panahon ngayon, taas ng bilihin, makatulong din tayo sa ating mga magulang. Yes. So, John Cabos, do you have
message or words of wisdom para sa mga kapwa mong mga estudyante na gusto ring makatulong sa kanilang mga magulang, or anong message mo sa mga aspiring na working student natin? Most especially mag-academic break na. Ang words ko sa kanila, yung doubt, nandyan na yan eh. Sana wag kayong pangunahan ng doubt nyo. For example, kapag may opportunity na makapag-apply kayo dun sa trabaho, online man yan or hindi, applyin nyo na. Huwag kayong titigil hanggat wala kayong trabaho. Kasi yun yung yun yung goal nyo as a working student. Karamihan kasi ng mga nakakausap ko din, ng mga klase ko, kaya sila hindi nagtatrabaho kasi hindi nila kaya. Tapos nung napapansin ko, hindi mo siya kaya kasi hindi mo siya sinusubukan eh. Sinabihan na kita na manood ka ng mga ganito. Pero hindi mo siya sinusunod. I mean, we know na may mga iba pang paraan, hindi lang yung experience ko. Pero kasi kung hindi ka determinado talaga na magkaroon ng trabaho, hindi mo talaga makukuha ganun. Yun yung mga words ko para sa kanila. Sana ma-inspire sila. At ganito ako. It's truly an inspiration naman talaga. Oo, totoo yun. Huwag kang panunahan ng takot, ng kaba, ng doubt. Oo, tama yung sinabi mo na given na yan. Pero huwag kang magpasakop doon. Mas mangunguna pa rin yung determination mo na kung ano ba yung goal mo para makatulong, para makabili yung mga ganito, para mga gusto mo, makabili ng kailangan mo. Yes, that's right. Pati na rin yung gaya nung sinabi mo, pinambayad mo na sa training, 'di ba? Parang iipunin ko siya for training. Ayun, oh. Kahit libre kami doon sa training namin, 'di ba? May grabe talaga si Lord, yung blessing niya, libre. Pero hindi naman libre yung namin doon, yung halimbawa, yung mga personal hygiene namin doon, mga pagkain namin. So, kailangan pa rin talaga mag-ipon. Tulad niyan, kung naisip ko rin, pinangunahan ako ng pangamba dati. Siguro, hindi kami nag-interview ngayon, Ate Jason. Oo nga, tama. Tsaka, na yan, kumbaga, yung experience mo as a working student, madadala mo na yan hanggang sa mga susunod mo pang work experiences. So, matuturo mo rin siya sa mga kaibigan mo, sa mga taong nakapaligid sa'yo. Tsaka madadala mo yung skill na yan hanggat sa mga sa magiging career mo talaga. Madadala talaga. Ayun. Yung skill na yan. Alright. So, ayun. Thank you so much, John Capus. Very much welcome, ate. Oo. Sa mga words of wisdom na shinare mo, pati rin sa mga information, mga websites na shinare mo na makakatulong sa mga working student. And kung meron kayong mga katanungan, please comment down below sa ating description box. Pati na rin yung mga links na shinare ni John Capus dito sa video na to is nakalagay na rin yan sa ating description box. And by the way, guys, do not forget din na mag-subscribe kayo sa YouTube channel ni John Capus. So, ano bang meron sa YouTube channel mo? Guys? Wow, guys na! So, yan guys, yung YouTube channel ko is Wordsmith's Realm. Ang hirap niya banggitin, grabe. Tungkol siya sa mga libro, sa mga kung paano magsulat, maglalagay din ako doon ng content kasi mahilig din ako magsulat ng libro at the same time, parang may dream ako na sana makabenta ako ng libro someday. Ganun. Sana guys, mag-subscribe kayo or kahit tumambay lang, okay na sa akin. Ayan, subscribe kayo guys sa YouTube channel ni John Capus. Makakatulong ito sa inyo, most especially sa mga gusto rin maging content writer kagaya niya. Ayun, thank you so much, John Capus. Thank you. Sa susunod uli na interview natin regarding naman doon sa bago mong online job, being an mabilis lang ang araw. Oo. Galing data entry specialist sa isang law firm. Aasahan natin. Talaga. Oo, aasahan natin yan. Baka next year, attorney na yung tawag lang. Your honor na. Your honor na talaga. Ayan. So, yun. Thank you so much and have a good night. Bye! So yun lang naman guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy nyo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. And wag mo na rin makalimutan na mag-follow sa aking Facebook page, Jazel De Vera Official. So have a nice day, God bless, and goodbye!